Hey, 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 hey. Te tupana ni kakamauri na koimi kain. Heita. Heita tadi kayo. Tupana ni kakamauri na koimi. Yon royo na tumeron tadi kayo. Tawakan na po nukupan ako kam na taray kayo. Tirani ari kikikay tirani ng boy kikay. Titay kayo. Saro ko pa sinakain ni Loro ng kami. Sinakain na itag ng kami. Inoon na natangi na tuwe. Sinakunta tirong-orong wari na kuna ni mga rona o ni Kasiya ni Asanda kay Rome. Tirong-orong ni kakamyaw mayroon na arawe o sa kamyaw ay Yesu Kristo. Ay, tirong-orong wari sinawusan ako imin detaili kayo inarono o ni Kasiya ni Asanda kay Rome. Ngoya re meme tenanom na nuwa ka na teka Joshua. Ngoya re meme tenanom mo baba ka nanom te kuwa. Teta yo sina Rona are asanda kay Rome. Punto ba na kimari meri ni kukure ka siko na mga rita kimang kami non te tayo kayo. Simon na may tora again on pupo may yawaki basaro na may tabo tayo. Rakanta ni nga ba tamin Joshua enaronira inon naratay inuwagi man kami, may muan na Borau, inon naratay ka eto po tapay para, ni karokuha panin nante, inon na ke namita po ayo. Takawang kan na yo, ari, yapon naranag ba, de Borau inanon de Taeka, de Borau inanon de Taeka. Sinakay ni Borau wakina anateka Tiasua, titay di kayo. Ngay ramang kami. Naroon na kamkunan norin tanan post na kanamin, narikin tanan kaway, akananim deni tanan naro ka, dekay libas. Tatabukan na yo, ari ngayon, natakaruwayak yay di. Tulong-orong ko, ari nakunan ng mga kasiyon, ron, ari asan na kay Rome. Ay may na sinawagin ako nara program kay Ramon tayo tayo. Ay, pon diya ba sina, wete tamin Joshua, benaronira, ni menairora, ni kakapayayra, ni kawakinira, may muna ni karukwat tukina. Sina tataro, tatapare ko menayay, tatapare ko ngora mayay, tatapare ko memeto ko mayay. Sina tataro ni kawkira. Sa buberagi, mantataro. Siniboy ko, skay tawo, tamera Joshua, roy nam tangira, roy na koira. Kwasta ni kawakinira, inanon pa rin the week. Ako mga karakoy na ba yun the week ya po wayo. Tamera, di tayo Joshua, sinang tauroy ni mga daytaki. Natani na umani na yon naitan tayo. Namteka tapos tapay para alin ako na ni mga kasi ari asan de kiroy atamer. Sabusigo ko na Ronnie na tami meroy ray. Bana Ronnie bukira ni kairira inon namteka na sinaburaw wakin na. Mang guet so ano tayo digay. Sabusigo ko na kakapayay na memon na yon karukwat tokin. Si tataro Ibukin jaware na tagi namteka pakunangan de tokora-kora. Dininikoria de merulung. Bana takaruay ko nakuno mem kanta ni nga. Inon tayo digayo Joshua. Nakoy ang putan namin tayo naitan tayo. Karo yan naman kurito wari, buwaka ka rin ako na nikakirwe, yaron nung oraya kinan namtaya ka na ko rin tayo. Kakapayay na Joshua, pasan na ko yung milon Kristo Yesu, ang ayaraw sa kamay, akawara ni kaniko. Amen. Ibukin na milang orang kain na ito, tebuy metenua, ratay di kimang kami, ni kong orang, ni Borau inanon de Taeka. Tebuy metenua, ratay di kimang kami. Arin na kanya pa, tayo, aramon tayo di kimang kami, ni kong orang, ni Borau wakin na de Taeka. Ayan, teka, Joshua. Sina, pusumaya, kain de grup na nila de, kauka, aramon, kongoran tayo di kayo, sa pusumaya na kumuhay kayo pa, kanakuha, kunay, tukura na, nakuha na tayo. Kampasin na pa.
Hey, hey, hey. Ay, kita video ko tinu mo grupo na nila anak ko ng drone dari kayo. Grupo na nila may peso. Grupo na nila may grupo ate kawali pun ay nila kaway. Yan na grupo na nila ni yan kaway na nakamay. Grupo na nila may pwede sa ngura may iroya baka na iya tsaka nga iroya sa kay mga rita mga iyan kon tingin abong. Kunti pa na di kakamauri. Di kinakoy mi non tayo di kayo. Ay kami nga kami kami meta kundi in live. On the Facebook, at the YouTube. Busumay na bang kami non tayo di kayo. Kami rin busumayak. Busumay ko na bang kwede kung oray nam radio. The FM 89. Ya busumay ko na bang tita pwede kung oray ay FM 89. Tita pwede kung oray may ay ya busumay ko kwede song oray yung nam radio. Pwede nga di kami na ikaw tayo di kayo sabi ni busumayak na konti kung oray arang kakawaki arang pongan na koy tayo di kayo. Kami sinda ba? Siya nga niya di kanti grupo na niya kayo tay akatauroy. Kira kina umuwi kayo ba nakanakuha ko na yun. Tukuran na nakuha mo nanti tayo. Kami sinda ba?
Ay, Shikarabaya, Taeka, then the Pathfinder Club. Ay, kampas sila ba? Then the Pathfinder may gurubu. Pwede, the panaligi ni kakamawri na kami kanita. Ayo, the Kongora, are yaranag na, the Borau inanon the Taeka. The Borau inanon the Taeka. Pwede panaligi ni Kongori na kami. Ayon tayo kayo. Ngwe beben inanom na Taeka Cheswa. Dito ayo. Ina ko na ni mga ron na ligi. Are kwasan na tayo may mind. The Borau inanon the Taeka. Na Taeka Cheswa tapu. Sinabusumaya kan. Sinabusumaya kan beso. Kan beso na kumoy kay ba nakanakok. Takawakora ni kuna na koy tayo kayo. Takawakora ni kuna na koy tayo kayo. Kampas sila ba kan beso? Sinabusumaya kami na kumuha ikay. Aya, punti tupan busi na koya nakora kay iya mirua kana tabin loro ko takanta ni nga ba anarari nakabunga na yami kain takata nakundi nga bung sinawosi kira tikin say na kita tira ro para sikuran ngosa kain takata kasangan niya tanong ora pa anarari kabunga na yara kain takata kay kampe besin ara ba sa ururing yari aray luwa kaya ro nikat ora te Borau inanon tete kampe sina ba
Eh, eh. Aya, sekarang kan beso, ni kuna yari asa nanganira, antay yo kampesi na kan beso, hindi na yo kan na sinangino ko, hindi, hindi na saran na pati theme song. The theme song, ari nang nakonti tayo, yabusi ya kan je, tukwai ni kabani, pakamaben na tira kinakumoy kay, pasina kanak theme song, kan tukwai ni kabani. Ang kami ari kambaste, manibente, tukuna yo, ena, ay nun namitay nung ngongораyakin na. Dari ke Taeka na iromi, awarun na niya na iromi. Kam ko na ben nila de tukwaya na ben tayo. Sinakain ang takaruaya de theme song di tayo, di tayo kay. Kami sinawa, kami ben musmayak. Kan tukwaya, awara kan tukwaya sa kira kina kumuhay kay basta na kanakuha theme song. I mean the theme song, ang goy de song ngora ena ko kanuan na ramon tayo di tayo. I mean the theme song ayo. Kami sinawa. Ay, tabarakan di tuway. Ay, kain tuway, tabara.
Taeka arang Yesu na kuya o meta ikapene yai tira wike kumeni yai Taeka Yesu Taeka arang Yesu Karkoru aki tero Nakarua yai tikan taninga Taeka Yesu Param te maga Param te devri Param te devri Gorurino Abodantero Burabeti Ikantai kinan Agesu Ion Tene kutira babata Nakuye kiuru wiki Noya Taeka Yesu Param te maga Param te devri Param te Gorurino Abodantero Burabeti Taekin na yon yung nauna ay sudani kawai Nakarua Yesu yo ayaw ni pende Yesu inabuso on napunta Taeka aran Yesu Taeka yon yung nauna ay sudani kawai Nakarua Yesu yo ayaw ni pende Yesu inabuso Ang napatay Kina Aran Yesu Taeka na yan mewa Yesu dari Kawai Nakatawai Yesu yoy Ayaw ni Rene Yesu inabuso Ang napatay Kina Aran Yesu Param te maga Param te devri Param te devri Gorurino Abodantero Burabeti Param te maga Param te devri Param te devri Gorurino Abodantero Burabeti Ikantai kinan Aran Yesu Nakuya meta nikapeni Iyay diraw iki kune Nayay Taeka Yesu Arapa panaya kahit tukway ayo kaya tayo kami sinaba kanang papanaroy oh ito kumalibin ko na yan tim song tayo Taeka Yesu tani kawai
Taeka na kita pwede ko na ko yay. Tayo men Taeka na ran Yesu. Tayo men kita karwaya ran Yesu. Papunta mewa. Tayo men ayon Yesu. Ngayon ka na iyak. Kami men ako ka na iyak. Yung nakoy mo ka na iyak. Ito kuy ko Ibukin na Taeka na Yesu. Tayo tabi yay. Si Taeka na ran Yesu. Supaya ito mewa wala men ayon Yesu. Oh man ben no dito botan naman tani kabel. Kapag sinawa kain to kwaya. Round tadi kayo. Sinang ilo kong kanina noon di kanunan Roy di tayo kayo Ramon tayo di Borau ino di Taeka. Ay may na sina din ako noon Borau ka na Jesuan ino tayo kayo. Sinabu siya di kami na mga kapay na Ronira. Nay di mga ilay ino na Taeka tayo di kayo. Tetapwari kung may matang kumayay kung ramayay. Sinakatabot siya wawaririk, sinapoberaki ang tataro. Tamera kumaka, yoho at pota. Siwetya aram titayayo, subusigo, am kaidirin tami meroiri. Pen ronira, inon naratay ni Borau, inon naramontay di kayo tamera. Ina kaidira siya so inon namteka. May muna ni karukwento kina. Si kakaway na panasim ngayon sa kikororoy. Timetuan ni Buri, tahin ako siya so. Aki ada pekau na may wana-wana rat Yesua. Mas busigo am kaidirin tami meroirin tayo kayo na koira. Pasi nakain na di mga inun nam Taeka ni karukuha penina. Rona to wahari na winam Taeka tayo kunahangan na timerung dini ni Korea to kora tamera pa inateki nam Taeka na kono nam kanta ninga. Buke Yesua akawakin na rona may mwana ni karukuha to kina. Kararoy na makuri di kapene to wahari buhaka. Ali na kuna ni kakirveya aron nung oraya kinan nam Taeka na koira tayo kayo. Pai kaya retoro ni kani ko saking kasi kororoy. May ni kororoy na si may Yesu Kristo apo ni ngay araw ya oras sa kamayo. Amen. Ay sinakatawroy na konti tayo kayo.
Ay, panahon ka mauri na ko'y mikain na ita, inanon da tayo kayo, kung naman na mauri. Ako, wala pa tayo kayo ba? Ya kanipan niya onon tarawayo sa Sanwakin, ano na sa Sanwakin may teorare ke, kaya pa siro ko yung mina yampo, kaparaw po rin, iba na yan, pa mina sa mga nakwampo, o kangayo ay tarana nga takapanian tapong kayon, titapo yan, mina yan, are-kare sa yon kurubugin, ang ngaya ka hindi kare sa kurubugin, ngayawakin ang kaituwaki yon, tipuraw inanon detek. At sinawakin na ba yung yon, mga yay nang kakapaya kay kung nan hindi matami kay naitan data yayo kang ita yatagi pa nga tumuha ni kawar ang natataki yon taraw. O ilang ni kakapaya kay kung nando ko yay data yay. Ngayon na po ng panahon kamawin na ko mi yan na natang irarawi ay yes. Arakanta ni nga ba data di kayo yakin matapo ka rokora. Pasinakain benen bunano at tiyong oray nanon deteka. Sakyan na teka tiyo matam. Sakyan na teka den terata kaya natin matamin tayo kayo mana teka tiya suwarang kakawaki. Ngayari, ito ba ane pa yes sinabi ng Borau yay. Pamugin na ba teka kayo puning ngayan ang kunahan kay Rira. Inanon na meron. Yara na kira ko ang orayo pa Borau inanon teka. Punta Borau inanon na teka tiya suwata. Mwakoro tuwana sa waki ay inanon ang kanin tayo kayo. Ang damuan tayo kayo. Sinakatamanangan nila ko ang orayo. Dabi matinwa tayo kinayon. Burabeti Ibukin takawawi matuwan ng sensory. Taetae Burabeti Ibukin takawawi matuwan ng sensory. Ani asunar maroro asinamuan ay yarawaking ganne inanon detairik ayo ngaya nang kakapayakin ka ba no benen busumayakin ka ba ne inanon detairik ayo. Tira kanuan tetayan aro. Tira energi na konti ngapong. Tira nang di diyon napa asititi yon ang detairik ayo. Sa pakatiki ayang kay. Tebodan namat ang tetayayo, iyakaya ang tetayayo. Ikaya tebodan namat ay nanon takawawi matawanan, nibubuan nilikin, sensurin tetayay. Inang mga yay, takawawi mawawan, sensurin. Sikunan mga rokon, wawat nga, wabubuwa. Ano, tisisirak. Nakunahan ko na rakatan ko, sinakunahan ko yay, sinaki. To sinoyang ay naturo yo, sinaki. Mana tisisirak yung manda kakawak. Pangiya tebodan namat ang kayo na ba yung milyon, ay tangiri ang kan kakaya, tepa yan, narik. Nakon tetay, anarok. Arang kan natay pa, ika narik, nakon tetay, anarok. Kanana ba si karawan taray, eko pa na po niya itiking, yon, kaparanakuan kanawan tetay, anarok. Yay tiyamat at man na tatapa yan, narik yayo, toy men ang tetaputuwan, kitoya sa ni meon, tetaputuwan, ay atakanuan tetay, ay mayra. Iba na kuwa wata datan Burabeti. Ikaw pa po niya yan kaparan ako kanuan tetay. Anarok. Ayo to kuwa waraw. Parang ini may suamat ang tabong ayo. Ayan din na rayon kan kakaya. Patirayan na di kinakunti nga po. O inanon na yawagin kan kakayan. Tekan Burabeti. Matekay ka at kutukuti at tetay anarok. O awaraya. Tipay ako na anwarikiya. Tibok. Kita tara anarik. Mangi yang kay ayaw ko kente pong ngayo, ayaw ko kente pa yung dabaga wabo. Kanaro na ba ko nakangay? Internet. Bandas. Internet ngayang kay tiba ito wana, ito na anak ko tiyan nata. Bunna kaya irorang ko ngay rakain kiripas. Ngay kunorya. Sa panin ako na kumati internet. Si puperakin katuwabong. Saki ko na si matanan ka nga, yang kay teroro, abo wayo, kampanan ko kawa, teroro, hindi kinak. O ngay ray, kasi ikaw ay na, ayang hindi tayo kayo sa babarakin. Tatapon ng maguri, si barakin ako naratarapon. Naraos, si barakin, nanubarakin ka. Babukin tara, may sipayay kami na nanunta internet. O kakayan ka naman tayo, ano ko, imananaban ta internet. May siya kakaya, kunuri ang ano ba ko, type na, prophecy. Gita datan Burabeti. Ko type in and search in the Google, the engine. The Google search, ako searchin kakaya, ako norya bayar ko na ba, ninabuita bunti milyon, may sintita po, ako na nagigitan, Burabeti. Raw, ayo ay bunto ng urong, ay punrang kura-kura may sinakwagi ko na, niko puti ka ginamay sa. Nataka nga, paangin, tayan website ay kaangat na datan, Burabeti, aki kuwawa. Aki kuwawa. Aki kuwawa. Ay ate pa yan ang kakawin sinangatay pa. Iyangan kan nito kuwawa.
inanon Taetae province ngay. Sinagi ka ako way bahay ni kapana ka ato kayo on the internet. Babukin ay punta yero ngono amata yang konan kato-kato kan Taetae duwana Taetae duwana. Na puto no bahay ni kapana to kuwa. Eta ko Yesu am Taeka to kuwa. Iyon at may suwa. Ano ta ba yan nakakawag? Siya kikunahan ko niya ito kuwawan. Nta internet, siya kunahan ko niya ito kuwawan. Nta tapos ito kuwawan. Siya kunahan ito kuwawan. Te buki at the Bible, amen. Awan na buki na sinabura uyay. Te buki matanong at dairik. Inanon dairik kaya. Ang kakapaya kahin na itabayar ko irumi. Te tayo na Borau ayo. Scoring yung kami na pa. O sinapundo ko na ba kayo na may kawa. Nang kakatigay ita. Tumuha ni kawa yun. Taraw nga kinak. Pasanangan na pa turong-urong ayo. Turong-urong ang tangira. Nako imi. Million jomata. Deta yayo ana ko yatani mamata. Ana ko yatani mamata nans. Panangangani ya kanong deta ana ko. Konori yay kubita. O te piramida. Yay deta brabe se ata ko yay kubita ba men eno te piramida. O kora. Kanong ante pa yan. O ta ko ba enang iti kita kangangan wuwata nga. Penang pured tapos may kini siya kaya may tapos na ba the North Pole, the South Pole. Anang pura na iya. O anang kain kahit bibisin tayo doon ang tiyero. Anang pundi ka na ba takangangan tiyo na ba yun? Mas kunya. Bayaki ko rin nan. Ito payari kin wawata nga. Amen. Raw ayo anak kataw-taw tiyo amat. Ayo anarikit tiyo amat. Itete tiyo amat na kaya enar ko ito payari. Kain tiya ba ito na mayakati akangay enarikit ito payari. Mayaki. Yakirik. Arang ini may sama daya ko naging dema kung dubo ngayon. Ato ngay ras na puni piyana ban mako. Kana puni pa ay spayay turong ikiara ke manteta botuan. O ngay ras ruta kin dema ko yakanga inaruro ko na pa ikiripas. Sasan pa nanura ko na tsunami na ako. Te kauring yon lokon tino bubura. Pare ngay ras kita taniyan tino. Taniyan kada pa itanda ke. Taniyan kada pa tino pondo ari tena wato na taninga tena wato on narukuro ayeta. Matena ayo ira warieta na nuwarag. Takay na tabuntiri kaya na kurik. Oya taya kinakipanang dok. O yuri nga pa makuring wanda ka na kumana. O yuro ko di update man ano abis beristens. Mga ko na warakan diri bo sa abo. Kam na tara-tarayin kami kahit kinipes. Pinabusi may miyang tinawayo. O nga yatarana miyang may kakay. Miyang may kakay. No, inaparo turo may kain ka ngay. Ay kay bay. Ay karigin diyon na ba yung ama ko amata. Ay ko ata yung matira na rin. Matananin mamatan si mapahiri kita buhay kakataw-taw diyon na ba yung Teki inanon tebay para ati Taetae province. Ruwapi ita kata bubua. Mayay ayasan koron ano. Are nano na bayaso kung kay I see the buina ita kata bubua 10%. Asway korobukin ayon kaway na korobukin. Ano na yan ang warere kiri tebay yan ang digi. Ayaw ko na batukin pa ni kapan. Tukin na batuan na ba yung. Daw yak ka kamahakoy kami tayo kayo. Mayo kanuan na natin kateso. Asinariya ini yang oyan tayo kayo. Ma! Iyay te kanta nga. Iyay te hope! Iyay te kanta nga ibukim! Iyay te kanta nga ibukim mo. Iyay na pa ibukun. Tayo kayo. Ano bukin ako na kanano? Kunong oran tayo kayo. Paya kakawag ito tayo ka. E naparoon ako may karawan. Tayo kayo. Iyay te kanta nga. Mayroon tuwari sa namakin na. Paya nangat meo. O ano bukin na. E kakawag pa sa nangora. Kakawag iwas na ora. Taetae province ay kakoro na no yaka matua ko wan na teka tiyaso. O yang ani dati ono mek. Amena tekan titaya na roko. Punina no paina. Punina no pain tuwari ingaya tawiro no pai. Puningaya. Aba pari ay kay. Embero ka tekan na province aritaya. Apu mo no wa teki bona wa buina. Kam na uring ipay keri mo ha ke pai ni kawai. Paponti suangay. Awa kiana ba temanna? Yaro amen.
Rau, pun na kaya yaron Tiesua. Tiesua, yakaman nora renarik, may main narik. Yakaman wariki ko main bungiam. Yakaman na tayo ko na bungia kinta bungari. Kunara na kintiarari. Yatay na ba may siniran na suma. Yakya ko na Tiesua ayo. Ayo Tiesua suna magin. Yakaman na tayo yaron kaban. Yakaman na tayo baye kanarik. O tako. Ay kota tito ki may muani baye. Mani ko sina ba mangkuang ko bay. Ay kasway karaoke. Ayo Tiesua, aspanan na makin. Sinang ni kakabay ang ay kiripas. Pasyon makin na Tiesuan. O Tiesuan ni. Tiesua, na ko mante tapo tuwa na. Mayroon yata po ang namatan ni Yipera. Mayroon ya yutaya. O ni karakwa, kira urang ayra. Ay kakirisan. Ndabong ay. Si kakabay ay ron Tiesuan, pa sino makin na ba Tiesuan, yon makin na yutay, yon makin na kain tipay para rin mo. Pun Tiesuan na yatay pahin ka man. Ita ko, ano tayo ka Petero? O po niya irura, yatay ka Burabes, ay atake ni kikuwa na. Ara kam karaw, aroy kana kamusyakin na. Paka nga tabay, yuta, dita buwero. Raw, titaten Burabes, tipay, yutan, dita buwero. Ipantekin na ikay Petero at diabotro. Iriki ba tepa, iriki ba tiyotan teta puero. Tetaten Burabes. Oy kuwa warik. Tetaten Burabes. Oy resena ko, ni kara ko ebo mainuko. Ni kara ko ebo mainuko, ayos. Dito ini ngay na inanomi, amen. Ni kara ko yes, dito ini ngay na inanomi. Yay tabong nga naro ko yan, nauna na ko. Pero tungtong ngayon. Teten Burabes ang kabani, ako tukoto ya tetayay. Ako sintuwari yaran lagi. Pati ito ini ngayon na. Antay tuwan. No! Yakaman Teten Burabes ya giruya. Sipuni terera. O sinura wala kaya terera. Tamakoro wabi mawa. Takibuti may suwa. Ani inosin ako. Tito ituwan na may boko ya. Yako ba? Amen. Ayo takan tito ya yun. At ito ini ngay na iyo. E naurua tero tong es katuwa bibiyak yain debong ay. Inosin ako. Tuwan may boy. Yako pa. Antay dito yan. Boni Yesu Kristo. Ayo pa na natatan Burabes baram. Diririkit nga abubuwa busy. Yakaman nora uyan itirera baram. Pinakos. Detay yan ako. Siguro nga warang baram. Pati Burabes. Ano Burabes Yesu? May kabuwag. Iyon daw ya, wen moaba, haladuar baraka, pinatete, karirian siya iderera. Oy, ipitagi na yun, aray lagi na yun, Burabes sa iyo, bayagi karirian siya iderera, may kakapayaya. O, makaroon na natin kakapayan. Ngaya, aswarig ya, datay di kayo, ani inosin ako dito ito na may bokoy ya, iya ko pa. Raw, ayo dito yan, astagin na datay di kayo, puntuwar na po to. Inapubuat din ni Kimin Teten Burabes sa iyo. O anura titoy, tanda ba ka umay ko? O aman na nga. Nira tito yan. Patay ba yay tuwe, buwe na bungiyak. Yahuwe yutaya. Awan ako ni kawarya. Ay bungiyak. Yesu ibetere may men. Daw. Ande tuwara titoy ni ngaynan. Ande tuwara titoy yari. Yakaman nurak. Iri sa bunyak ko. Pon Kristo dito yun ngayon. Iniyakin na Teten Burabes, man na nateka Teso, bayangan ko tanan, no! The Kristo ay, amen. The Kristo ay, ekon ano ko tiyon mek. Metukwa waroy. Diyon na ba, ay amen. Inanon takanga. Dabongay. Daw, winan ko kung orang na teka Teso. Kana swara ba yata bogya ta kosus. Dapat ay yara na kita kosus. Kamaki ka madabaya ta bogya ta kosus. Ika nga takin. At kami may baran to cautious. The cautious. The payaya kotak. Yaki karabagi. Yaki karabagi to cautious. Nano na kosa kay katangay na. Tebogya to cautious. Pun tebogya yuki. Asun tebogya yu yapon kosa. Anak cautious Yesu Kristo. Tepay ay kosa. Am Yesu ako na magin. Aw Yesu ayon na magin. Kawak, ano ang tebogya to cautious. Punna na kayo sila nungurungo. Tiyaswa. Ibuki at the bottom na mata. Aram ko ya ngayon tayo kayo.
Pangkami ni kaban ano matatiaso. O ande bukina, sinako mayo, sakim mara, sapon na ko boko yarora. Ano matatiaso, pasin ko naman dakarwa ya tirong ko yo. Panariya inong na tirong ko yo nakawagin ano iya. Payay takante ngayon ano tiyo mata. Ay era na kayo patito ini ngayon na. Yesu Kristo ay rawa. At ako takasos, anak kasos Yesu Kristo ay ang natatiaso binakosa na kuya anaturo. Ay kapay, ay kari ay panawet at tandok. O kosan kaya ka na ko, ananaran ako na naturo. Ayun. Antay, ayang ato koso siya ay Yesu Kristo. Pabugin tira, inakosan ako ilam. Kota ka nuwan detaya na roko. Mwanda kakawag yan ako koso si Yesu Kristo ay. Yang anira detay ba sinariya natay payay ka narik, o sinaki mara, o sinaki kwikwi, pasataya, matiurmek, papunta na tayak. Yesu yang anda ka bani ni karesa ni bongay ka kaisira te payayo tirongorong ayo penariya inte akinak ay nakakono na ginakon te karesan inanon takarawawatak matemarak anariya na tayo ba Yesu ari on makin na emem na ikakairoya ni bongay ni ka bani amen daw te Taetae ni Burabeti yakaman te akina asina ko raraya marisida. O matay karo ay rin ba para. O itekin na ba inanon sina ko raraya Yesu emena iro yan tataya. Raw dara po kina iron Pedro. Ngita ura kina kay bangag ay mga tsuaswa benakariya kinabatan. O yara kiya kimako. Pabukin tara emena Yesu iro yan tataya. Iyangan na tiya kimako. Sita po ma iyamatenten kunan nakina temarakin mataran tatayari. Babukin na ba, ete ito wari. Idarikina. Punan ete idariki ya meresida Yesu. Datay yari abuya yung matarawawat. Ayaro na naman pong ngayon. Yay nawawat taray kakakokoro. Masinauring nga ba, Yesu wari sa namagin na imimina irora. Naratay ni Kangang. Amen. Imimina inanon naratay ni Kangang. Ayo, pananakosyo si Yesu. Tubog yata kosyo, pananakosyo si Yesu. Punta ko sa awat at kanta ni nga kakukuray, ibugim ko ya tamana, ibugim ko ya di ay ne, ibugim ya te, ibugim ya karo, ibugim ya unumana, unay ne. Payatang kami, tuwari na koses to koses sa iyo. Yagi kayo nagidabog yayo. Yagi kayo nagidabog yayo. Yakotak. Ita ko dito, anak teka diyanin, o ita ko na ko, kunatay ka pe, teka ni Burabeti sa ikana teka dabog yayin, ni ka ni kinay, kinikay na. Payakan tepung. Nanona, sakit Taeka ya kaina kita Taeka ya kaukak. Babukin na bayara, iyakan tepung. Iyakan tepung. Mangaya, ada tepung kayo, bentepung kayo. Ibukin na baya punta ko tapay para. Kuna Taeka pe Taeka. Taeka pe, nikakuy, nikain na. Payakan tepung. Ariyan kaukak. Ariyan kaukak. The Kristo ariyan at ako siya nga nung ba ibukin na ba? Itangiro ko ba kung hata nanon tepung kayo ang tatay kay. Tiaswa ya tangirira, pasinakari kaya tira unano. O to kan kay, ato kan kay uyan tiaswa, yon to buha ka ni kapan. Ayo to pa yan ang nila takanta ni nga kakawak. Ituto kan kay tiaswa. Yon takanga ni kapan. Ti buha ka ni kapan, hindi ko nabayo sa kahit tara. Si Beren na tayo kapan. Kare-kare nagyakak. Ito kan kay tiaswa yon. Anak ko si Yesu Kristo, ariyangan na tiaswa, pinakosan ko yan na turo. Ay kapay, kari, panawat at tando ko. O kosan kaya kana ko anano na ako nanaturo. Ayun. Mayroon nantay. Yang anak Yesu mayroon nantay. Anak ko si Yesu Kristo ariyangan na Yesu. Panti Yesu tatama. Ayang anak ko na sila ni Yesu. Yang anak ko ni Yesu. O Yesu yang nantay. Ana sinuria. O kosan kaya kana ko anano na ako nanaturo yun. Yang antiyan na Yesu. Yang antiyan na. O tinakaro ya tiyan na matubog yay. O kosang kaya ka na kuha na ako nanaturo. Yun eh. Daw, tiyan na iyangan yun eh. O yun eh. Ikakonomak. O yakuriyan tubog. Ito kosas. Bayongan na isu ko inanon tiya karisa. Pinanura tirungurong waya kakawak yayo. Metikauring. Nakon, ano po ito na matadiyaso ang tubog ngayon. Ayaw nga na tubog yayara na kipata kosas. Karika kinanon na nakanta nga tuwar man tetap man tamak. Ena nga tukura kura na ko ilang ay katano na magin tebong ay.
Yaw numane iyon ang datay. Ato bure ngayon, Tias Mwakoro batamus. Suri nga nang Pandong ang history ka na warga. Ikara na ko aging debate ka bruwa kaya doira. Ipena buron doira ya kapakaki na ba iwan na inanon. May yakimet. Ang kiyakimet yo. O timbero ang romar domisan. Ya kana ko na ba damana iyo. Kana ko. Ama ako. Kana ko na ba na ko kaburiaki. Tias Mwakoro kiripa abatamus. On Tias Mwakoro ano yang na kita ko iyon. Monte kakawag Ibukin deh. Ya unu mana iyon. Puningaya. Tiyan matari yang anak kita kosis. Tias Mwakoro batamus. Ngira ro buwa kayo ani ayapan na irida na may Yesu. Artay natar at na kontapo ni kapane. Inora Yesu kung kita beu tata para na. O ni kamera kaya ni mewa tanga tiyan mata. Iyon an. Inora Yesu kung kaya nga tiyan mata eripera. O yon ka kinapa kun tirepera na kun kunin titi yes tapo merang nate. Inori na pa iyon. Inako na ko may Yesu, doon na rin kayo kagtataman, iyon eh. O katurupo po naman kaya katurupo na uya Yesu. Imen na pa kay iyon eh. Inori inera, kaya karapo na huwag ipay ni Yesu, iyon eh. Itaray ni ka pa nag-iesina ko tararaan, para na ko may ipay ni Yesu, inori at iyon eh. Inora Kristo, kaya mga haus, inori na pa iyon eh. Inora Yesu kung kita penikita na tiyan nabayo men mumara ke mairu yang kewara ke nako karawan men wara ke. Yoane ai raw yoane ngai ta kapene na botoro ay papa ki meuna iboy abotoro. Taka na papa ki meuna iboy abotoro punti yoane. Mero ka batoy ka suko ki benamandi ke na tay bay ay tapay anang na kita kosus. Apun ti samari roy inde bay para. Karuton roy ito pa yung parang tipo kaya ito kasos. May ito pa yung kakawag yung kamnongoran ito tayo di kayo. Nanateka, Yesu ang nateka ng kasos na makuroon na ito kung natikibuten mo. Iya kapaya ni wari kiteka ni Burabes. Awa kapaya ka naongo. Ang kanakawag ni Pay kakurya kibukon teka ikay. Payakan titay. Amen. Raw, kwa kapaya ka na kuwari kiteka ikay. Kuwari kiyong kayo. Amen ang debut. Kwa kapaya. Kung kuakabaya na pa. Kana ko kawagin tayo kay kuakabaya. Tinuwa ta kakabaya. Ewan inanon tibok yan. Kanaro na pasyong suwarikia o stawa tayo kay. Monte kakawag. Yakan titay. Panaro yakan titay. Yaki mais titay. Yaki man titay. O yato kikanuhan tiyan na tayo. Kuna anteakin na matukuwa. Pa Yesu, puning ayaroy putun tubok yata pay para. Yesu pun tiara pa, o tiyome ka, ante pay parayo. Timo, o tutuki. Yesu pun tisa kakwawa, akakonomek, ante pay parayo. Yesu pun notan tiyon na ba, ante pay parayo. Yesu pun tisa karikipay, monte maka, ante pay parayo. Yesu pun tisa sibutate, yare kamatiaki, ante pay parayo. Akyari kaya san ka matiyak. Pun si Yesu. Yesu pun sa mo si kita ka yes. Yesu ante pay parayo. Yesu pun tawa anang doko. Ante pay parayo. Iri putata tekan na anang mangoki Yesu amen. Ngaya pun tawa anang oki. Yesu pun sa puwa ka tuto ka ni kay. Iyaki konan konak. E kung nakitatantay na ko ilo ni Yesu, ngayon, kanima meom, ilo ni Yesu eh. Patuto ka ni kay. Ami ba itiya ko yung matiroy, mayroong tuwari, pun yayin kay, o yayin ko, o yayin nanano ko. No, Yesu ay kamaniyay, ngkong ko. Debong ngay, o hindi tayo nanano ko. Ika nga, Ami pa iti ako yung matiroy mayroon tuwara po niya yung kay o yayin ko o yayin nanaro ko. Punta Kristo ay kaya ito gina. Yesung ko buning ngaya madata may mind digin titoy, mind digin tibranes, mind digin tayo manamakay na ay kamaniya Yesu. Yesu warang ko ay kamaniya mind karikan natam maniyewa.
The Kristo areng ko are meu ay kamania ingay matatama. The Kristo ay kamania ingay matatama. Men bong kia moya. Yesu areng ko ay kamania ingay manya bungia ki patemeri meri ronde Maria ibeterem. Ay kamania Yesuan. Yesu areng ko punta Kristo ngay. Iro ko wawata buntang ate didigin nako. Ni mata Ibukin nampure ay Ibukin nampure. Punane te Kristo asa namakin. Ageri. Yesu angay. Ami ba tiya ko imadroy meron duwara punia ingay. Tira ina no nakinkan Yesu punia ingay. No, punia ingay Yesu. Eponi meu Yesu e aqui sukunteruan mate Yesu aqui atiri nuan mate Yesu ko aqui no ramina yonte on na bayo. Yay, the Borau get found us the church in the bungay. Kita antiero ay pun sukuna ba nimka rina ya found and the bungayo. Ma Yesu akia rina. Nora gen duwan matena. Akia tiri. Pabukina. Payakim yakimka dapat ni Yesu. Tu wera ken ora. Puntu we e meu ngayon the bungay. Yesu pun ngayon na mga roko. Ami pa iti ako imateroy mayroon tuwara po niya kayo ayayin ko ayay nanaro tinuwa tayo mena ya Yesu ngo ngay nanaro ayak yakora Yesu nakon nanaro ko ba na mangoki Yesu nokin nanaya no matay kakakon maki takari ki pa ini ka ba ni apanen tingkain tataninga tukon wendo kon the king di ona ay nang nguyay mga iyan nakitudok. Pogi ni kabane apen ni iya buto niyang. At pogi ato kasus ana buto niyang pondo ko ni Yesu. Ana pogi na nang kakawak. Pogi ato kasus. Ito ko na deka Yesu ito kasus na makuro to ko na tigiban ni Yesu. Noria nang nako may manang. Oh, ana penemata noria amen. Ana penemata nora ko ni Yesu. Akit man na nakin nori. Enak sino kon jono ni mainuk. Enak sino kon ndo ko yasa Africa, Europe. Ena penenora kituwa na tatay ko ni Yesu. Ena nako may manang. Noria. Enang nako may manang. Ana penemata noria. Daw kanalo ba yey Yesu atawaron John na ba yun pena. Kanaro ba tau tia ka Yesu ay. Ay na yey mga kin Kristo. Ami metong. Anya na nung to kasus na ko ina. As katapanan da dai kayo. To kasus yang anira ta kanta nga matinin ko dia pasinakunan kahit tarate nga pong nakimak. Sinaki mga mako. Arang ina pa misinari agi dogin te na Yesu. Tungmantap tapon taro mauri. Amen. At pa yan ang kakawa kasi sinatayagin na rin kayo. Iakano ki Yesu aris tatayagin na. Ayo ta ka ba na kakawa? Kanaro ba ako? Huwag kita tayagin na rin ko ni Yesu. Kanaro ba kaya ko ni Yesu? O imatapwa ka. Tiyuni makinikirisan. Payuroy wakana. Borauan. Mapoton. Tiyuni makinikirisan. Mga kintuwari. Araputo. Arati Kristo. Inamangok. Kanayagiyok. O teras. Nahipon ka ngayon na ba ito? Nabe. Saharo na. Smet. Duk. Ek. Enok tuwar makin. Kana sinura to kasus na makoro ni mewa. O yun kabarabara tinira ni bukya kamimi. O inura to akin musikita kakanda to. Ma ekainin de tetan brabes mabanaya wakya kamewag ni koroido at Yesua. O nanene. O takutangin kunaya. Ana pa ito wari takataka yon takain to kanuya. Matisibo day. Te karairo ki matakarini ki matenepo ki matatauteka nak totoki. Hanin yan kuna yan kamewa ki to korake. San ka buwa ki kamewa ki. Kumena ya. Nay. Ya inke ibo ko ya to korake kakabuwa ki kamewa ki kaya. Ay sikiroy lang ako mena. O nga ya sikiroy na ba kana sumene. Sinariya in wayakin na pa sinariya ni mena ibo ko ya to korake. O ta ko yanin. Hallelujah. Pahewe te we ay suara monte mak. The causes the primer way wano. Tinipon to kani kaya. Kana sinura the causes the makoro ni no what. O the makoro na ba na Isua. O yay Isua kani kina ay kakau kaki. Tuwan ay mi tuwan.
Oyo kinakuan John naban tirawawa te akora. Mayo tokin tirongorong. Pun naikay kana ko may bokon tirawawa te akora. Ina mais tirawawa ta rin ang ko. Ni bakan bay mereka ni kaya kay suwar yan bakan. Debong ari amara ketun. Ma anatan na no mat tiaswan debongan. Tukora ka kianam mararani Yesu. Tukora kay kanaya naki makatatayan. Pa naki rotaki ndekini kaya yay. Punto ko kay kana ko man tirawawat at ko kay asan din nanon tirawawat awat to kanikay. Tiaswa yakataniyan kay datayay. Mga yaya amin man ay nanuan na kain to kanung ya tiaswa wato ro na ni ngay no ni pung ni maniatan. Daw aki kami ang unakin tirawawat ari kay tarato ko kay kay. Ari nano na matiyo na makiya ko ra rik. Awan na puno po tiaswa. Takosos na makorwaywa. Yakatangagi bunda ka nga isuwa. Bunda buwa ka, bunda ka meunak, bunda bobuwa ka. Teka nga tuwa na, imuintuwa na ng peninumdaran datayan. Ma ato ki ya buhay kay. Tira ata karoto ni pay, anarik. Irik irun takay siman na nara. Anta cautious. Takosus na makuro din madungo na din manimaw. O tiyan na rarata kay siman ni katanga na bu. Awari ki pa na ikakura ikarawa. Awa ka ngay. Ini ki tuwea. Ayaw na ba bawian na rawea. Awian na Kristo. Awan na uwea. Nakituto ki raw. Teten brabe sa kay ate akin na ting apong nga kakimariri. Ate akin na takanta nga inanon ti Taeka. Buwa iwara na Taeka ya rawea. Yesu Kristo. Takosus na makuro tabi matanunga tabi mawa. Ate akin na timan na wera kay may tari. Pai suwa suno tangaun corona. Ate akin natatayan nang kikunan bubay ay tiamata. Kini ka bubay. Amaroro kinana kani kinatiman no tuwari kami miya no. Ate akin natatayan na rita kaya iti kare sa matataw teka. Matirato kinupain ka ba ne? Ito matikimari iti abutero ari yuan eh. O itako. O itaratara na ko anuria tinang may naina. Oy taka temen na yon tenang ari yaron na sintiyo mata oy ay te paunung ya to kora yon na suna oy ay te pisin korowita akakang inanon baina do ayu ay te taintay ayu ay te tayare ng kuryak ay wan te wita ay tay na kunda tayaki enang do ko Yesu tay at yon na pa ayu yat kiara tayin mga ray din anora Ayusin ako tiyan na teman na may maniman Yesu ay teten te bana ko ng duwara taka yon tenang kangay. Kung nakarin ampis ipo ako nung wita. Payatawa wanti pantay yaki. Amen. Raw akay pinang idukuntukin na nungurungon non napa. Inang tayakin tatay. Antay na sintiyo mata. Eng puni Yesu. Ikaw tayo kay Yesu pa tawa tipisin ko wita. Are punta ka ni kina at kapanya pa inang tayaki wanti on napa yo. Yakin na iron teman, taka ba niyan tiyak? Ma puniron ni Yesu. Raw, yakin na iron tiyamata, tawan tiyakan tiyan na payo. Yakin na iron pen tiyamata, tiyakan taka mewagari. Yakin na iron pen di kiyan tayo tiyamata kakan na dun, taw tiyakan tiyan na payo. Amen na iron pen ni Yesu taka mewag. Amen. Puni Yesu amen na iron na. Tipis inkuruwi tayo. Daray, nano yapan na nga na punsingay ya. Ay ang anak, taka pa na babae. Dagoses na makuro tabi mga tabi may suwa. Eka nga Yesu, Yesa. Ayo ay takawuwantay ay Yesu ang tiyakin ay Yesa. Tumuwantay, hindi Yesa kami uwam ko ayo ang takay bangak. Inang panigin ni Yesu, ita ko lang kung daman. Yesa. It is finished. Yesa. Yesa, ito pa yari ko ibukin na. Kuwa mewa, wera para uya. Patani po na ngayon kay subuha ka, masa mew ni mata na yon na kay bangak. O ita ko ikakay, Yesa po tundo ko na roy, pero ko ibugin ka mewam. O ibugin ka mewam, amen. Manda tayo ayo, yatong at takawuwan tayo. Yesa. Ay takabani ayo, ay takamew, ay takabani. Yesa, ando kung tumuwan tayo kayo, ang kayo, ay takawuwan tayo. Yesa. Anak kawuwan maguri, hari ko ibugin na, binanganayano ang matay ka roy. Hindi bang tuwan na nakanga Yesu, Yesa, takabani ang tayo. Oh my God, ari-ari ko na bantukin na, karawawatan ka ba ng Diyon na bayo? Sa say-bye-bye naman ako, tukit mate, tukit tang, tukit tanarawawat, matananukawag. Wakunan ka si suwa tayo mo na. Babugin tara. Tuki. Yesa.
Yaro ko kamewara. Yesu pa na yawe o ya king. Ndakoses na makoro tabi merwe wa Yesu pa na yawe o ya king. Ngoya ko rin anong takangang anda po ngayon. Ngoya ko rin anong tamako anda po ngayon. Ngoya ko kita ka nung anda tayo ano anda po ngayon. Ngoya ko tara kita kangang anda tayo tuwan anda po ngayon. Tara Yesu. Kuya taron diri bag met desinan kuak met yaki busimayak Ibukin apa ya pun sana pandin nanon ngayon ke mehon ti onna tayo. Ini nanon tuoriak, tu kungtak, te bawariak, te kateriak. Kau sakin orang ada tembarak ya. Meri nanon an kapani Yesu. Ngaya iya ta meraki mtetai kayo. Goya ko orang diririu na maus. Iya irawatam. Iya tayo na pam sa kameo. Goya na ko minantu no oraki makuong orang na benda kana ko pana emeo yu. Iya ta na parawatam Yesu no oraki. Iya taron tengirang-irang ni meraki. Ibukin apa ya pun sana paningirang-irang ayan meraki. Ibukin namburi ay ibukin namburi. Untuk Kristoan rin ang mga mondok takawuan tayo. Ndabong tawa na nakari kakarawa ya po Yesu ane matiwan na ba po. Herang nikakawa kayo. Pero wamano pas nariyain nururing ite kay. Wabi matawa na tamakoro ang takosi so atikibuan niya. Oy nakapanira ni Mataya Yesu ni koy may Mataya. Wasan din nanon titang madanon kawak kita tayo na tarwa mano sasan panin din nanon ngay gimet yaw karo o yaki kakanda ni nga datayan ang giyero ko datayan ya pun met yaw karo kaya ikaw taw ya bundiyan kay tara oy punduta kinda nanon kawak kimon nung ay bunna ko katsuran matawon katang puntang kura patame wasan kay kawain karo kway kawai sebanin tangiriyar karo si tangira sinaras, tangiriya sebura, tangiriya kain na rausu. Mantataya yo, teso nang kaban na ni mataya ni koy may mataya. Ay, kaya tayo tang, no time to weep. Kaya tayo tang, kaya tayo nawawat, kaya tayo ni mati. Kaya tayo nanukawak. Ay rara para tuwa, ay Yesu. Kaya kita mati, kaya na pati nanukawak, matitang, matimerak, paamaw na nako, pahay mo. Ay kay pahay mo. Pahay mo ay kasamin na inanon ang tabong ngayon. Anang panintukin ka pa ni. Anang paninmaw na ka pa ni. Tarwa manong tayo kayo. Ayaw po na nanon ko Yesu Kristo na kayo. Itangirin, nusi maragi mo ni ka pa ni. Marawawata mo ni ka pa. Ako usan ka tuwa mo. Norya, yung mga karoy bayin ka pa ni. Papay ningay. Yesu ang kabuwi bayin ka pa ni. Kanano ba sinang darawawatan tayo? Kanano ko sinang kukukurin tabong ngayon? Karena pas tatang dito yan, engkay sinang ngarang-ngarang tabong eh. Ipon tekin na Yesu. Tekin na Yesu. Kanano pa ako na Yesu ang karikatiyon na ba buong. Kanano pa ako na utan ako tiyoragin ka pa ni tirawawa at metanono ka ho, meti. Kanano pa ako na karoy baya kan ni Yesu. Ay pun ko na pa ni karoy baya ka bu. Inanon meom. Ndabong eh. Amen. Inanon tayo takahuwa ng bukang kwantiyon na ba. O yamdara te boom yon nangiran yon ran takawa ran ana boom saman o yamdara man o ya maist tiakira uma timatin tatayan ni katua taidiki enanura kakamaku numdaran te boom iru ya kan ran iurara ka karawa aurara ka tayan naus ara patawa aus inke apakarak o iru won tiap monte kakamaku tiai ma debubun tabo ni kapane. Ya tayo kinakingan nila ngurungon deman di dosu tuwan. Tekaro nabuna kuman na sinamani o teman na tiya ini. Ya pakarakin na ba yaus kaya tapen takatakin na nun. Ya pun pakarakin na ba debom. Ya pun makoro wana ba yaus nuwa makoro. O ya pun mati na ba di iridesina. O ya mati na ba nasinagin mani ki woman. Ay sito wara takaro manasina tiya ini ang waririk. Okay, babinin ako ng karabay, hindi tamo ng karabaraban, the boom. Ano yung minayin ano? Pariya pa, hindi pinin ako tiya pa ni karabaraban da tayo. Pinin ako da karawayo. Tipongin ako, wabong yung minan, iya mga muwani na nina pa, numdara the boom, nubaka yon dandan. Iya pundang dutong-tong nanon ditapon katantan na eh. Awarang inimak, o tatay na inayo, at tatay awari kayo, iya pundang inimakundang. Yaki ko na handa kay masuna. O, yata ko na kuntaman na. Daddy, yagi ko na ni meso. Pagyarang ni ako.
kaya ka na sinatukan at akaruat ako. Nasu, akit ka nga. Sa taning kayo na nun tatapuay. Sa mewi kayo. Eka nakuha pa tatay na inay. Inanon turutong-tong at ako. Teti, nga matam ko tanim may kahit aray. Itawa pa na sinatakaruayo at ako. Nasu, ay pun kahit arakong kay. Daray ko. Yara una pa nanon tatay na inay. Ayakiman, okay pa yaman yun ako na panmaso. No! Dadaya yam daray ay debong, yam daray takanga nga matirawawat ang debong, duwa na ako agyataya. Iyaro ko takanga nga inom. Yesu etaray ko. Ay kahit arako. Amen. Yakitan na ko, yakinaro. Huwag ikakaya, huwag itarapon na ko ina. Epon kahit arako ang tataya. Aw kapanian tiyak ang tatay di kayo, mayroon ni Yesuan. Itangin ako Yesuan. Ina kahit tara ko namtay ni kangang. Ina pun tara-taray ko. Nayaron tatay na ina yung kitara-tara taman. Iyaki ka na ko mata na mayroon na taman. Ina pun kahit tara na pag. Inga girutong-tong. Inga ka na ko bakarakin girutong-tong nga bas. Uring nga ba Yesu ara ko na magin na. Kahit tara ko. O Yesuan na sinaparawa kinanataya kayo na nun. Tipoy matinungad tayo dik. Tipoy mawawari kimini kayo. Ikan na nga ko di, tikiyaman ako tayo di kayo. Huwag ikan na naman kina Yesuan na tayo di kayo. Huwag ikan na nga meom na ko ni Yesuan na tapong ngayon tayo di kayo. Kaya ko na makina tiwiwit siya na ko. Kanarap ako na magin na. O natataro. Ako natataro na ba inanom? Ako natawa. Titabuhay yun. Kosa na ko ni Yesu ba? Kung na tek, niwiwit na tayo di kayo. Yesu ay rawa sa kami. Kupon kahit taray, naratay ni kangangan ni kabane. Inanon turutong itong aras na kahit taray, inanon meura. Kuponin minay ka kay. Sika kuwawat, yaso, babunam mo matay kayo ni kabane. Ay kako ka na kumayan, tatay ni kayo, banong ramtek. Ni ko dagi makiawang ram, tatay niyo, kaya matang ko na ba yun, Facebook Live, mada YouTube. Tatay ni kayo, yabubusi ko. Pako na minay rin. Men kakura-kura yan ni kabane. Kahit taray, anatay ko ba yan, kupon kahit taray. Taray yan. Kuha kirarwa mga iya. Kakapaya ya mo matan ka ba na ikaro ko nung oran tatay di kayo. Tetapo ay itan, tetano ayo. Kung nakatapoy mew yan ka pa na ko. Kakapaya ya mayaw suun ka pa na. Paana pa rin nor ko. Anak inuray, anak inuriyak, antay dik. Paana nor ko Yesu. Ako na napuakin na gitok. Tatay di kayo. Amen. Nakon na ganti nga pong mandakora. Nakon di asipo. Kamdap. Ay, raba, taratake ngiroy, kumasin raba. Ay, umara te songran tayo di kayo. Ito ko pa. Erang ini ko hongra kanon te teman tayo di kayo. Ano kon ting abong ngaro naritakin na mantokora na kon te sipo. Ah, erang ini ko hongra na pa kanon ting abong. Ah, punti pa na lagi. Kakaita ko asina na kon te tuwa taratake. Asina busi maiya. Kain beso, ako kanta ni nga ba? Habel sa ganun do ako na mi kante te grupo na tayo di kayo. Kali beso tapos sumay kami na kumuhay kay kam na kanakwate ko na de tayo nakuha de tadi kay kam besi ba kali beso tapos sumay kami na kumuhay kay
Yes. 1, 2. Testing mic. 1, 2. Hello. 1, 2. Test. So Test. 1, Test. 1, 2. 1, 2. Kita peni mananga na konte kawai te atepi ona kawai na otante kona I know that tameru ame Ibukin
Ay, sikarabaya kain beso, nukraya, ada asan kana kono kono tadi kayo. Sa mga busumaya kain de Pathfinder, ay mga kira kana mo kay, o kanta ni nga bayasan tawray ko nami, kain de Pathfinder, ay kan laba kain de Pathfinder, asap busumaya kami na ko mo kay. Ay, tabar. Ay, bunta ka po ginaban niya bus. Sometimes we're on this way. I knew when I stop and say, Lord, thank you for all you've done for me. When I think of what oh please send me news once more. I've got so much to thank you for. Got so much to thank you for. So much to praise Him for. You see, He has been so good to me. When I think of what He's done, and
Aya, araba tayo the Pathfinder, may kurabu. Kampasi na ba, ni kunami yan ang sikroy, panami yan ang temero. Aya, yun tebe ba, ni ibusin na ba, di tan nungaran tayo kayo. Tira mi feedback ina konti, takongora, ari bugin tayo kay, kama ako rin na ba, yan na mi beba ni. Yung maningan na ba, tayo kam gue, ari, komenta ko yung live, yung on Facebook at YouTube, kukunan leave am comment. Tita boleh komenta ko may. Ayo, punti meto na ba ni buste takabugi. Kukurbugi, kukabugi, sinawuwain kami hindi dahil kayo. Ang aniya kani beso, kunaya dikito koran ako na dahil kayo. Kambas sinawa kani beso, tapos sumayin kami nako muway kayo. Test one. Test. Ongong kay banan dewe, ongong kay banan dewe, dewe a ebete ko, dewe a ebete ko. Singay, pon singay mengko, yaki konan ako singay, pon singay mengko, beutay dariki.
Aya, kanraba kain peso, kanraba kain peso, kunami yang sikiroy, panami yang temeron ko na tayo kayo. Aya, yan kanina de feedback kay sa pusumain tayo. De ito ko de demon pepa yo. Erara pa, tsaka para, enang ngotaroy, erara pa. Aya, kora pa ko ya de ku feedback, ko am feedback ayo, ko rin busmin pepe. Kupasin dapat no bagi tu ya. Aita ko mina yo era pa diri pa apo ni pen ni kuawa. Ika kuawa pa ana te ka teswa e kuawa menna ki kairua. Era pa diri. Aita ko mina yo era pa diri. Erang sikiroi me sa ungungora riki. Era pa no bagi tu ya. Ito ko, I mean, ayo, ikakongora, tsaka para. Ay, besin dapat besin dapat na may feedback, ay kamasan, nanganilan tayo kayo, tanong ora. Ay, ito ba yung tibi ba ni, yon gawin ano, yarari, karikya kiloy, di metataroy, pero ay kiloy ng taniroy di tukurbo, kita mensiksik. Imanya, inaro ko di tibi ba, ya pun tapi kamana di tawanan ka kahit uno ko mi kain heta ay nonon na ramon tayo di kayo mang kami hinang ka kahit uwing kami bugin do na kira ay mon na rawaking ke mon tayo di ke simon waking tayo di karuha sa ko antogin tayo ay ambes na ba sinakain di tagi mang kami di karuha ekoro tebuy metenua di tayo di te Borau inanon di Taeka napapakin timeaw na natangira tayo ya sinakain na rin mang kami inanon di Taeka inanon to bi meten wa tebong ila wasa roro konde toginan tayo kayo ay yapon ka kahit awi dikin kami bugin namitay dikin kami na ba ay kami meta konde de live kahit awi na bang kami yon de kami eto yon de Facebook de YouTube kabes na ben pa bugin namitay ang kuya na ba de kung oran de radio tita ba de kung oran may ya kahit ko na ba bugin namtay ndona kira irom tita ba de kung oran may ta kong oray nun ng mouse yon ng buyan dito pa rin kukunan ng oray may kukubesin na pa ibukin namtay ay yakakaita wirin kami kandi John wayo ay bugin noran jeraw ay siguran noria imon narawaki karuka sa runtugin nantay ay sinakain niloran ng kami inon tubi medin mo tapong inanon ti Borau inanon ti Taeka ay nakakawaki ay upon sing ay kaya ni miyawran konti nakanta ni nga Joshua kay si miyaw kambasin na ba di ba naligin kahit daw sina kanigina ito na yun hindi taro sina Burabeti taro dito bare ko menayay dito bare ko metok mayay kung ora mayay sina katabo jaw wari rege sina kainida dito taro tamera ako maka sinipoy ko sky taw ko ibukin tameron roiro hindi tayo kayo ari ko san roni ray Joshua inon naramon tayo kini Borau inon nam Taeka sibusi ko Joshua ko na katime to rona kira irom tami meroi inon tayo kayo ko na ngani dati ti mesuroy o timiroy o ano ray papa kita mera pas kan nuo tentengay na kana poroy menom ko biakar ko ri ndona ki me mangaritan na ri na konti tadi kinting abong sa busi ko tamera kana poroy menom si bia mga o ana bet tadi ki pasti mangarita na ko na pero poroy no nam Taeka kakabayar ja so kabaya te kyan bayo kabaya nga tan ngura de live on the radio pai kaya taro na ko im saking siguro roy mani ko roy na si Yesu Kristo abni nga yara wer sa kamayo amen. Aya, kampesi tingin dara ba? Kanji tingin ba yo bunda utia kan ikakatikroy sa mga kaispoke na kinting abong napapagin timew. Good night. Ni kapane. Araw-araw na nakuha kunci kayo dyan kayo sinakay nira. Antitetar. Kami sila pa. Yakitaw haro ipuani ipure yakipa Te meto a hiro Tawayaw mayrona Yaki